Okay, so quick tutorial lang po tayo guys kung paano nyo po gagawing 2K27 roster ang ating NBA 2K26. So applicable to guys sa Steam Deck, Legion Go, MSI Clo, so any handheld na PC po applicable po ito. Okay, so dito guys meron tayong dalawang method. So gawin muna natin guys yung una. So una is punta po tayo sa Play Now. Quick Play. And then kapag nandiyan na kayo guys sa choosing team, click nyo po ito L3. Tapos, click nyo po itong user created roster. Okay, so lumipat tayo ng pwesto guys kasi kailangan nyo po rito ng malakas-lakas na internet connection kasi kapag may na, hindi po lalabas yung ating updated roster. So, next guys, pag nandiyan po kayo sa choosing team, click nyo po itong L3. And then, click user created roster. So, may lalabas yan guys, hot, new, tsaka my file. So, punta po tayo guys sa new. Click R1. Ayan. Tapos, piliin nyo guys yan, 2027. Tapos, wait nyo lang po guys, mag-load yan. Ayan. So, mapapansin nyo guys, 2K27 roster na siya. Philadelphia, nandiyan na po si Lebron. So, after nun guys, pwede na kayo maglaro. Click play nyo na. So, ayun guys, yung unang method. Ang pangit lang dito guys is every time maglalaro po kayo, kailangan yung i-load yung ating roster, kumbaga hindi siya nasa-save. So, yung second method natin guys, ganito. So, back muna natin. So, punta tayo guys sa features. Tapos, go to create roster, NBA modern, user created. Tapos, punta po tayo sa new. And then, choose 2027. So, lalabas yan guys. Tapos, kung papansin nyo, yan, ano na siya, 2K27 roster na. So, isi-save natin to. Click natin yung OK. Tapos, pwede kayong gumawa ng bagong file or pwede nyo i-overwrite kung meron kayong previous na roster. So, sa akin, for example, gawa tayong new file. Ayan, tapos, click done. And then, done ulit. Yes. Yes. No. So, pwede nyo na guys i-back. For example guys, play now. Quick play. L3. User created. Tapos ngayon naman pupunta kayo guys sa my files. Ayan, ito guys yung ginawa ko. NBA 2K27. Okay, so ayan na guys yung ating roster. Naging ano na siya, NBA 2K27. So ayun guys yung kanyang quick play or play now. So for example, gusto nyo naman guys laruin yung 2K27 roster sa playoffs. So ganito siya. Back muna natin. So, punta tayo guys sa My NBA. So, dito guys sa My NBA, ito yung season. Tapos, for example, gusto nyo yung playoffs agad dito. So, for example, season, click nyo yung My NBA. Tapos, new. Click nyo guys yung The Modern Era. Next guys, click nyo po yung Setup Options. So, gawin natin guys, i-on nyo po itong custom roster. So, dito guys, itap nyo yung custom roster tapos A. So, para mag-on siya. And then, advance. User created. So, dito guys, pwede nyo piliin kung anong trip nyong roster. So, pwede kayo pumunta sa hot or sa new. So, for example, gusto nyo nga mag-season using 2K27 na roster. So, piliin nyo dyan guys, 2K27 or yung ginawa natin kanina na roster tapos na sinave natin. So, naload ko na guys yung ating 2K27 roster. Tapos, for example, piliin ko E6ers. Advance. Okay, so ito na guys yung season. So, for example, Celtics versus Sixers. So, play game tayo.
So okay guys, updated roster NBA 2K27. Try natin. Okay guys, working NBA 2K26 tapos 2K27 roster. So kung meron kayong katanungan guys, comment na lang kayo sa baba. Thank you for watching and happy gaming.